po sa amin sa pag-flooring. Kayong lahat dyan, kumusta na? Alright. Di ba? Ayan po, dito nagtatapos ang ating vlog sa pag-flooring. So ayan mga ka-alright, magandang umaga po at pinagpahalang sa atin lahat. Panibagong vlog tayo. So siyempre yung yung pag-flooring. So may halo naman na kanina. Ayan. At siyempre nandiyan si Lagas. Ayan. Maraming nakakamiss sa'yo, Lagas. Maraming nakakamiss. Nagko-comment. Kumusta na kayo dyan? Ayan, nandito na po si Lagas. Yung naghahanap po kay Lagas, nandito. Kumusta Ayan, na kayo tutulong dyan? po sa amin sa pag-flooring. Kayong lahat dyan, kumusta na? Alright. Di ba? Puno-punoy mo. Hindi kalat pa na yun. Para bahala yun dyan mo. Dikit-dikit na. Pantay-pantay. Dito mo ipagpalagay. Kiti, sir. Dito mo natin, Kim. Bigit lang, wag magpawak pa. Para, hindi ka pa ganun. Pagpapalagay tayo dun.
Wah. Oh, kita. Ah, kita. Ada.
Tuloy, isa tayo! Tuloy! Stop muna. Kulangin pala. Kulang ang 5. Sabi ko na baka 8. Graba? Ganun graba yan? Ay, ito pala malayo mo. Dito sa... Taas. Hindi naman. Dito naman tayo. Ba't tinagas nagkaganito? Nasaan? Wala. Kamu na! Wala pang talat. Madali na. Walo talaga to. Ha? Nandito lang yan, oh. Ayos kaya.
Tiras ko. Hindi na. Sa aking pagi. Wala namang tapak. Walang kapitak-pitak yan. Sigurado. Basta. Tatlong siminto. Gawin na muna tayo, gawin na. Kapuloy. Alright, 5 siminto na po yan, naubos. Ayan. Mahalo pa kami ng tatlo. Tatlo, no?
Nakalimutan ko na yung video ko ah. Okay na yan.
Ayan po, patapos na. Timba na lang. Alright. Ganda. Ganda na ang flooring. Biglang gumanda ang bahay ni Talin ng na-flooringan. Dalawa pa? Dalawa pa, Lucas. Dalawa na lang. Ay, isa na lang. Paul. Lupit ng bahay ni Talin. Kaya sabi, sana all ka na lang. Sakto na pala eh. Sakto. Kamoy. Ganda na po ang pag-flooring sa bahay ni Talin na inaabangan ninyo. Ayan na, napakaganda na oh. Wow! Mapapawag ka na lang. Malinis sa po tingnan. Ayan po, nilalaspas na yan. Right. Amo ay siksik talaga. Binawasan. Ang pagpasok, may flooring na. Hindi na maghalo din sa loob. Tapos di nililinis ano. Tingil. Spirit. Paghaluan. Alright. Ayan po, dito nagtatapos ang ating vlog sa pag-flooring. Ayan na. Ayan, sana nasuportahan po ninyo ating vlog. Ayan. Alright mga ka-alright. Okay sa alright. Napakaganda na po. Ayan. At syempre maraming salamat sa patuloy na hindi nag-skip ng ads. Ayan mga ka-alright. Ayan, sobrang halo lagay dito sa pinakang flooring dito sa labas. Ayan, yan ay maging flooring niya sa labas. Alright!